Guys, alis kami ng asawa ko, guys. Punta kami dun sa ano, sa parang bayan. Ayan. Diyan ka na. Ayan guys, paalis na kami guys. Yung biyanan ko lang na babae at saka yung anak ko yung naiwan. Kasi yung biyanan kong lalaki guys, bumalik na sa trabaho. May trabaho kasi yun guys. Oops! Oh my god, kasalubong pa. Sobrang lamig. Oh my god. Malapit lang naman guys. Yan, isang liko na lang guys. Dito na kami. Yan. Ito na guys. Lahat yan guys, apartment to. Kita nyo guys, oh. Puro yung mga tindahan. Ayan. Ang labo ng salamin guys. Ayan, school yun guys, oh. Hala, nakalimutan namin guys magdala ng payo. Yung payong kasi dito sa sasakyan guys, nandun sa tindahan, sa shop. May kukunin muna kami guys dito sa ano, sa express. Ayun oh. Dito kaya? Hindi na ako sasama guys, yung asawa ko lang kasi ang lakas ng ulan ha. Go. Why? Hindi makalabas guys yung asawa ko kasi lumalakas na yung ulan. Slowly ah. Ayan guys, ayan na siya. Ayan na siya. Ayan na siya. Ayan guys yung asawa ko guys, oh. Ayan. Ayan na siya. Ayan na siya guys. Orange? Orange? What? Ito guys yung kinuha niya guys, oh. Tiga what? What? Zo. Cho. Zo. Cho. Zo. Zo. Ho. Ha? Cheche. Mimay. Papa? Pinadala to guys ni ano, papa ng asawa ko. Yung papa ng asawa kasi guys, nagtatrabaho yun sa farm. Oh my God. Kahapon guys, ang kinuha niya, orange, tinanim niya na, tinanim ng asawa ko. What we buy? Ha? Nyambaw? Hindi sinabaw. Nye! Ha? Nye! Nyele! Uno. Huwag nung pan. Mama! Huwag nung pan. Mga ano may baw? Mga eh.
burger na lang guys yung bibilhin namin. Ako lang naman pala guys yung kakain eh. Hindi kasi mahilig sa burger tong mga to eh. Yung asawa ko, yung biyanan ko, hindi mahilig sa burger. Buti kung nandito yung kapatid nitong babae, yung bunsong babae na kapatid ng asawa ko. Mahilig yun sa burger guys. Lagi yung bumibili kapag nandito yun. Papasok muna kami guys sa supermarket. And guys, hindi yung papasokan namin guys na supermarket. Guys, papasok na kami. Pakita ko sa inyo guys yung mga dito. Supermarket. May bibilhin lang kami guys. Gimana? Yan. Yan guys, so popcorn dami. Ayan guys, samyang guys, Ayan. Di na ako umulit nito guys kasi sobrang anghang. Ayan. Tag 12 lang siya guys, What? Guys, ang bibilin pala namin guys, tinapay, hindi burger. May ambaw. Halos magkatunog kasi yung ito guys, may mga biscuits, may tinapay. Yung tinapay dito guys sa China, may ambaw. Yung burger, hambaw. Kaya magkatunog. Hindi ko kasi narinig masyado yung asawa ko kanina eh. Jadi, nibay jaga. Nibay mihambao tong har uit jaga. Ha? Nila, jaga. Ha? Jaga. Okay. Yo lah. Nila. Nila. Look. What? Okay. So guys, sneakers. And this, ang daming chocolate guys. Okay. Lawak nito guys. So guys, mga cupcakes. Ano ba ang bibilhin mo? Wala ka lang mapili. Sagala. Ha? Sagala. Okay. Yun na lang daw guys. Ang dami ko kasi dun guys kape. Wala akong tinapay. Gusto ko kasi ng nagkakape may tinapay. Ayan guys. What? Yan lang ang bibili namin guys. Magbabayad na kami guys. Tinapay lang binili namin guys.
ko guys. 8 yung binayaran ng asawa ko guys. Tag 8 tong ano, sliced bread. Palabas na kami guys. Ayan guys, mga tubig. Takbo na! Lakas na naglaan! Uwi na kami guys. 三婆，三婆，这说的这季节里面的，那哪一点儿啊？长得好啊。一个那橘子面里头有生了人啊，有啊，有泡沫，有。这个里头可能也有生了温，正好结果你泡上那面就起来炸呀。你弄点水把它泡成溜啊。弄点把那生个粉，把那粉倒点水里，弄点水，弄半盆水到那里头，把这回那里头一搁。对，弄好。那生了粉给那晾的我。我们俩嘞。 2,000 years later. Good morning guys. Alas 9 ng umaga dito sa China guys. Tingnan nyo guys oh, ang daming yelo. Kahit madaming yelo guys, ang sipag magtanim ng biyanan ko guys oh. Nagtatanim siya ng ano, dates. Yung prutas na dates. Ayan oh. Ito yung puno niya oh. Yan yung kinuha namin na pinadala ng papa ng asawa ko. Kasi yung papa ng asawa ko nagtatrabaho sa farm. Ayan. Ayan, ganyan lang ang pagtanim niya oh. Ayan oh, may natanim na siyang isa. Ayan. Ayan. Nang isang araw ang tinanim ng biyanan ko. Ayan guys oh. Nang isang araw ang tinanim ng biyanan ko. Orange. Ayan. 2 puno lang. Ayan. Ayan. Di ba ang sipag ng biyanan ko magtanim? Ayan. Ang ganda kasi ng lupa dito guys. Malambot lang yung lupa dito sa China. Kaya mabilis mabuhay yung mga pananim. Yan. Tapos na.